Welcome again to my youtube channel So, sana ay pinanood ninyo yung mga naunang video Katulad ng panahon ng lumang bato o paleoletiko Panahon ng neoletiko o bagong bato Dahil itong video na to, ito yung karugtong ng dalawang video na yan So, matutungkha niyo, may matututunan kayo sigurado Kung ano yung mga kaganapan sa panahong metal pero bago yan, huwag kakalimutang mag-like, mag-share, mag-comment, and mag-subscribe sa channel na to. Okay, simulan na natin. Nagkaroon ng malaking pagbabago sa pamumuhay ng sinaunang tao. Dito ay natutuhan nilang gumawa ng kasangkapang yari sa metal at mga sandata na gagamitin na yari rin sa metal. Ito ay naganap dakong 4000 BCE o Before Common Era. Tara, tukhuyahin natin ang panahon ng metal. Ang panahon ng metal na nagsimula dakong 4000 BCE hanggang sa kasalukuyan ay nahati sa tatlo: panahon ng tanso, panahon ng bronze, at panahon ng bakal. Halika at isa-isahin natin ang tatlong panahon ng metal. Unahin natin ang panahon ng tanso. Naging mabilis ang pag-unlad ng tao dahil sa tanso. Subalit, patuloy pa rin ang paggamit sa kagamitang yari sa bato. Nagsimula ang gamitin ito noong 4,000 BCE sa ilang lugar sa Asya at 2,000 BCE sa Europa at 1,500 BCE naman sa Egypt. Nalinang ng mabuti ang pagawa at pagpapanday ng mga kagamitang yari sa tanso. Kung makikita niyo sa larawan, Iyan ang mga kagamitang yari sa tanso na hindi pa masyadong um, pulido ang pagkakagawa. Ito ay masyadong uh, mahina pang klase kaya madaling uh, masira. Isunod natin ang bronze o bronze. Naging malawakan na noon ang paggamit ng bronze nang matuklasan ang panibagong paraan ng pagpapatigas dito. Ang pinaghalong tanso at lata o tin upang makagawa ng higit na matigas na bagay ang bronze. Iba't ibang mga kagamitan at armas ang nagawa mula sa tanso. Tingnan nyo ang larawan. Mayroong mga espada, palakol, kutsilyo, punyal, martilyo, pana, at sibat, at iba pang mga kagamitan. Sa panahong ito, natuturing makipagkalakalan ang mga tao sa mga karatig puok gamit ang mga ginawang kasangkapan na yari sa Broad Sea sa pakikipagpalitan ng produkto. Ang panghuling bahagi ng panahon ng metal ay ang bakal. Natuklasan ito ng mga Hittite, isang pangkat ng Indo-Europeo na naninirahan sa Kanlorang Asya dakong 1500 BCE o 1500 BCE. Natutuhan nilang magtunaw at magpanday ng bakal. Sa Katagalan ng panahon, marami silang nagawa, lalong-lalo na ang mga armas sa pakikipaglaban na yari sa bakal. Matagal nilang pinanatiling lihim ang pagtutunaw at pagpapanday ng bakal. Alam nyo ba kung bakit? Kasi kapag may ibang kaharian na nakaalam tungkol sa paggawa ng mga sandatang yari sa bakal, siguradong gagayahin sila nito at ang kanilang proseso at magkakaroon na sila ng karibal at matinding kalaban dahil pareho silang ang mga armas ay yari na sa bakal. Oo nga naman guys, kung ang kalaban nila, ang mga armas ay mahinang klase, siguradong dihado ito at sila ay nakakalamang dahil ang kanilang armas ay gawa sa bakal. O diba, sure na sure na na sila ang mananalo. At dyan nagtatapos ang kwento ng ikatlong yugto ng ebolusyong kultural ang panahong mitad. So again, guys, ang tatlong yugto ng panahong o ng ebolusyong kultural ay ang paleolitiko o lumang bato, ang neolitiko o bagong bato, at ang panahon ng mitad. So again guys, huwag kakalimutang mag-like, i-share, mag-comment, at mag-subscribe sa channel ko, Maria Tita Alarde para sa marami pang videos na darating. See ya!